Pinaghahandaan ngayon ng Clark International Airport o CRK ang paglalagay ng one-stop shop para sa mga uuwing overseas Filipino workers at overseas Filipinos. Sa pahayag ni Terry Flores, Head of Corporate Communications ng Luzon International Premier Airport Development Corporation o LIPAD, bubuksan ng one-stop shop sa CRK oras na payagan na ng pamahalaan ang operasyon ng paliparan. Ang LIPAD ang siyang nangangasiwa sa operasyon ng CRK. It's actually inspired by the one-stop shop set up by the DOTR in Manila. Nandito na po ngayon yung mga Bureau of Quarantine personnel, OWA to assist OFWs, DOT personnel to assist OFs naman, para dun sa mga quarantine process na kailangan nilang i-undergo. Ayon kay Flores, hindi pa rin pinapayagan ang mga commercial flight habang nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine. Ito ay bilang pagsunod sa mga guidelines na inilabas ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF. We are continuously operating and servicing cargo and essential flights. So may mga kasama po tayo na nagtatrabaho pa rin dito sa airport at sa opisina ng LIPAD. Dagdag pa ni Flores, walang katiyakan kung kailan ibabalik ang international flights, maging ang pagpapapasok ng mga foreign tourists. As of now, the guideline still remains wherein hindi pa allowed ang mga foreign tourists na pumasok dito sa Pilipinas. They will only be allowed if they have ACR, yung for temporary residency, or they have working visa, or they are students, or they are married to a Filipino or Filipina. Para naman sa operasyon ng CRK sa General Community Quarantine, handa ang paliparan na mag-operate ng mga domestic flight kung papayagan na ito. We're preparing for the new normal. We have set up protocols kung ano yung mga magiging takbo pag nagsimula na ulit yung mga commercial flights natin, na i-share na rin natin ito sa ating mga partner stakeholders. According to the IATF guideline, pagka nag-declare na po ng GCQ, papayagan na po yung GCQ to GCQ na domestic flight. But, of course, this is still subject to the guidelines to be set by the local governments. Mark Canlas, CLTV News.